Chay Chay. Hello. Tatanim ka rin? And tatanim sila ngayon dito. Araw ng pagtatanim ng Ayan guys. assorted seeds. Ayan. Napatingin ako ng binili kong seeds. And this ang ating itatanim. Itong Condor Quality Seeds Hybrid Eggplant Split. 1 month to lahat, May. And then hot 1 month. pepper. Sa akin yung The most trusted tignan mo brand home garden. Yan yung dalawa. Yung So yan. lagyan mo Ang baby ni mama ni mama. Ayan, char. Baby ni mama ni mama. Guys, almost done na kami. Pero dun sa may taas na yan, medyo hindi pa namin yan tapos kasi nga kailangan brown din yung taas. Kailangan kasi namin yung ladder. Wala kami ladder. Sa kapila malapit sa nagdan. Dami pa